Hi guys, sir ma'am, nandito ako ngayon sa Ayala Mall, Central Block. Dito ako, may pipick upon ako sa 4th floor. Kasamahan ko si Bingkula, Ricardo Bingkula. Ito ang kasamahan ko matagal na, noong dekada 1998 or 20. Kanon kami, 1990s. Oh, yan. Kasi, matagal ko na itong kaibigan eh. Aakyat kami sa taas, kasama ko yung may bahay ko, siya. Saan ka pipick up, bro? Manginasal ako. Manginasal, sa ground floor na siya. Sige. Sige, papunta tayo doon. Sige. Salamat, brother. Yan ang Ayala Mall, Central Block. Dito ang sa labas. Yan. Lugar ito sa Apas IT Park, Lahog. Yan. Hi. Yan ang pangalan, Ayala Mall, Central Block. Papasok ko doon sa 4th floor, meron akong pipick up din. Sige. Yan, nandito na ako sa loob. Aakyat kami sa escalator. Yan ang escalator. Dito na ako sa 3rd floor, o 2nd floor, papunta kong 3rd floor. Yan. Merong Jewelers by Audrey. Dassault Beauty Lab, Trading Block, Stylings. Nandito na ako sa 3rd floor. Ito ang Ultimate Sandwich Station, Wonder Photo Shop. Nandito yung may bahay ko. Kasama ko ngayon kasi wala siya magawa sa bahay. Sinamahan ako. Punta na ako sa tindahan or vendor. Pero ma-post lang. Ano,
wala pa naman sa labas. Yan. Dito kami magpipick up. Yan. Papasok ako sa loob, kukunin ko yung order. Yan. Hi. Magbanda. Good number na to, sir. 1998. Oh, 1998. Pick up lang po, sir, ha? ito yung mga ano, vendor, anong tawag sa ito? Waitress? Barista. Waiter? Barista. Barista. Dito ako mag-pick up ng Grace. Ano pangalan mo, ma'am? Amanda. At saka Nancy. Nancy. Nancy Blanche. Lance. Sa iyo, ma'am. Cha-cha. Chacha. Ano ang pinili? Kasama yan? Lorena? Sa iyo, ma'am. MJ. MJ. Loles. Ha? Nilo? Loles. Okay. Yan, pinakilala ko na sa inyo yung mga magagandang barista. Sana Go po tayo, Mr. Sir mo po, sir. Sir mo. Sa mga YouTube si Bon channel. Rider. Ha? Okay, si Bon Rider. Ano? Si Bon Rider. Okay. Anong isusulat na ito, ma'am? Sir, fill up, sir. You fill up here, sir. Okay, Bon Rider. Pila na yung followers, sir. YouTube natin sa Facebook. Si Bon Rider. Bon Rider. Okay. Meron kayong Shout out to my lover. Hi po! Hi, Tay Juna! Lover. Hi, Mama! Hi, Papa! Hi, Sir Odi! Hi, Ma'am Kat! Hi, Sir Okay. Evans! Go! Okay. Pinapit ko din sa bed. Pinapit sa bed. Ito. Si Bon Rider. Sa YouTube na po kay Facebook sir, si Bon Rider. Okay. Yan. Thank you, sir. Ito, ma'am. O sige, magpapaalam na ako kasi ito na yung drinks na kukunin ko, i-deliver ko ito sa sa Lahog, sa LaGuardia Street. Don't forget, subscribe, like si Bon Rider, my YouTube channel. See you, bye-bye. Like,